Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Puri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus, "Lumapit sa akin lahat kayong nahihirapan at may pinapasan at paggiginawain ko kayo. Kunin ninyo ang aking pamatok at matuto sa akin na mahinahon." ako at mababang loob at uh, makatatagpo kayo ng ginhawa para sa inyong kaluluwa. Sapagkat mabuti ang aking pamatok at magaan ang aking pasanin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. and sisters, Pagod ka na ba sa iyong buhay? O uh, nai-stress ka sa sitwasyon ngayon? Sa totoo lang ay uh, marami sa ating mga kapatid na talagang uh, nai-stress sa ating sitwasyon ngayon. Lalong-lalo -lalo na ang... Uh, mga kapatid natin na sa advanced age, mga senior citizen na talaga namang uh, nanangamba, natakot dahil po sa sitwasyon ngayon. Natatakot silang lumabas, uh, natatakot silang makihalubilo sa iba, sapagkat uh, baka daw ay uh, sila ay mahawaan ng uh, COVID-19 Brothers and sisters ganitong pakiramdam din ay uh, naramdaman ko rin noong lalo na noong kasagsagan ng uh, COVID-19 na kung saan ay nanatili ka sa bahay wala kang uh, ginagawa at hindi ka makakalabas dahil nga nangangamba ka na ikaw ay mahawaan at iniisip mo rin ang kapakanan ng iyong pamilya na kung saan na kapag ikaw ay nagkakasakit ay may possibility na mahawaan mo ang iyong mga mahal sa buhay kaya kung mahal na mahal mo ang iyong mga mahal sa buhay ay talagang iniisip mo ang uh, kanilang uh, kapakanan Kaya instead na lumabas ka ng bahay ay nagmumukmuk ka na lang at uh, nanatiling uh, nanatili sa loob ng bahay Pero sadyang nakakabagot no? Manunod ka ng TV, makikinig ka ng radyo Hindi mo alam kung ano po talaga ang uh, gagawin mo At ayon nga sa siyensya ang pagiging stress ay... Ito ay magdudulot sa iyo ng karamdaman. Kaya naisip ko, ano kaya ang pwede kong gawin? Para hindi ako ma-stress ma sa buhay. Kaya naisip ko na... Mag-vlog na lang. Binabasa ko ang ibanghelyo. At instead na binabasa lang, ay... Um, Binibidyo ko ito at akin po itong ipinadala sa akin pong mga mga miyembro at kahit paano ay nalilibang ako sa ganitong uh, uh, ginagawa pero totoo mga kapatid na talagang sadyang ang salita ng ng Diyos ang siyang nagpapalakas sa iyo sa araw-araw kong pagbabasa ng mga salita ng atin pong Panginoon, ay ito ay nagbigay sa akin ng lakas, nagbigay sa akin ng tapang upang harapin ang, ang sitwasyon ngayon sa sa buhay. Dati ay nangangamba ako na ako, baka ako'y mawaan ako'y mamamatay na. Pero kapag pinasadyos mo na pala ang lahat, hindi mo na iniisip ang iyong kinabukasan at uh, pinapaubayan mo na lamang sa Diyos ang iyong buhay, ay nagkakaroon ka ng mapayapang buhay. Sabi ko nga, kung kunin na talaga the Lord, ay wala ka naman ding magagawa. Pero habang meron ka pang magagawa para po sa atin pong Panginoon, ay gawin mo na. Maliit man ito, ay malaking bagay na rin po ito sa ating pong mga kapatid. Kaya yung akin pong pagbablog sa Ebanghelyo ng ating pong Panginoon, do maraming tayong mga kapatid, kaparian, mga madre na kung saan ay nagbablog din ng mga salita ng ating pong Panginoon, ay hindi din po ako tumitigil sapagkat uh, meron silang sariling opinion ako rin ay meron din pong sariling pananaw at natututo ako no? sa aking uh, pananaliksik sa sa mga minsahi ng ating pong Panginoon ay natututo ako sa bawat ibang uh, ebanghelyo at kahit paulit ulit-ulit yung mga ebanghelyo na ating pong nababasa katulad na lamang ng ebanghelyo natin ngayon sa umagang ito ito ay talagang ilang beses na yata itong paulit-ulit nating naririnig sa, sa taon na ito. Pero totoo, mga kapatid, na lumapit ka lamang sa atin pong Panginoon, kung tayo man ay nahihirapan at may uh, pinapasan, ay totoong tayo po ay pagiginhawain ng atin pong Panginoon kunin lamang natin ng kanyang pamatok at matututo tayo sa kanya. At dapat ay maging mahinahon at uh, mababang loob. Sa bawat sitwasyon natin pong naranasan, may problema ka mang malaki, nagkasakit ka man, at uh, dapat matututo tayo maging mahinahon lang. Mahinahon at magkaroon ng kababaang loob at isuko ang atin pong mga uh, sarili sa ating pong Panginoon tunay nga na siya lamang po ang makatulong sa atin tulad ng iba. Siya po ang magpapagaling sa atin at siya po ang nagbibigay sa atin ng, uh, ng, ginhawa para po sa ating kaluluwa. Sapagkat mabuti ang kanyang pamatok at magaan ang kanya pong mga pasanin. Kaya my brothers and sisters, Huwag na nating intindihin ang problema natin. No? Diyos natin lahat yan, mga kapatid. At ialay natin yan sa atin pong Panginoon. At sabihin natin, Lord, tulungan mo naman ako. Kalong bahala dito. No? Pagkat pag iniisip ko po ito araw-araw, ito ay ang magpapalubog, magpapalumpo sa akin pong buhay. No? Sabihin mo sa Panginoon, nais kong Lumigayat, nais ko maging masaya sa araw-araw, Panginoon. Kaya isang uh, solusyon ng lahat ay ipasadyos natin. Sabi nga, be happy. Don't worry, be happy. Kailangan lang tayong maging masaya sa piling ng ating mga mahal sa buhay. At kung may pagkakataon na tayo po ay makikisalamuha sa atin pong kapwa, makikisalamuha po tayo. wag tayo, wag nating pangambahan yung COVID-19 na yan. No? Sapagkat kung tunay nga na um, merong kang malalim na ugnayan sa atin pong Panginoon, ay never ka talagang pababayaan ng atin pong Panginoon. Kaya my brothers and sisters. Sa araw na ito ay patuloy nating ialay ang ating pong buhay sa ating pong Panginoon. Amen. Sigang so magandang araw po sa inyo lahat, my brothers and sisters. At nawa tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon sa araw na ito.